and welcome sa panibagong unboxing video ko ng aking new snare drum. So, eto, matagal ko nang hinihintay itong snare na to kasi ay isa to sa mga favorite high-end snares ko mula sa Tama. Syempre, ito ang Starclassic snare drum. Pero ang dream ko talaga ng snare would be a Starclassic Bubinga. Kaso, medyo pricey siya, pero eto, meron silang bagong offering which is the Starclassic Walnut Birch at kakabili ko lang talaga, sobrang excited ako mula sa audiophile. Ito siya, bagong bili lang. Yes! And siya, so ang color niya is Molten Blue Ice. Ito siya, so naka-box pa siya. Yes! Very fresh from audiophile Katipunan. Okay, so ano siya, color siya mula ng 2022 model nila ito. Pero ngayon lang dumating sa Pinas. So, let's see kung kamusta ito. Wow! Grabe, ito niya in person. Damn! Grabe, ang ganda. Okay, in person ang ganda niya. Hindi ko siya ma-appreciate nung nakita ko siya sa website. Sabi ko parang baduy naman ang kulay nito. Pero wow! Can't believe it. Ayun yung kulay niya. Ayan. Ganda. Okay, parang siyang lava burst, ganon, na kulay blue. Mahilig kasi ako sa color blue. Grabe, ang ganda. Okay, so ano siya? 14x6.5. 4 plies Birch and 2 plies American Walnut. Naka-Evans G1 top, Hazy 300 sa bottom, die-cast suit, 10 lugs, and okay, bago to sa Tama, yung throw-off na yan. Ngayon ko lang nakita yan actually. Nice. Hindi ko alam kung tawag niya dito, pero mastig lang tingnan. Snappy snare wires, gano'n. Ganda, fairness. So, syempre, para mas ma-appreciate natin to more, plug-in ko siya sa, record ko siya para at least meron tayong idea kung goods ba to o hindi. Ayos, kita-kits!